malaki ng truck. Punong-puno yan ng cargo, kargada ng mga sakusako, pagkain ng kalabaw, baka. So yan, ganito ang mga laborer dito. Pasan sila ng mga sakusako, ganyan. Yan sila yung mga walang mga pinag-aralan, ganyan. Yung dito lang sa Pakistan. Kaya yan ang ina-explain ko kay Bilal na hindi basta-basta ang buhay may asawa. Lalo na kapag wala kang tinapos sa pag-aaral. So, ganyan ka talaga, magiging kargador ka. Magiging construction ka para buhayin mo ang iyong pamilya. Kung gusto mo mag-asawa, yan. Ilang sako yan, bubuhatin. Buong mag-araw, ganyan ang gagawin mo. After yan, sa isang sako, isang truck, may susunod na naman yan. Ready? Natin natin dedicate meritiba at agreeable. Yan, ang lagi kong nire-remind sa kanya. Gusto mo ba magbuhat ka ng siminto sa kusako, magbuhat ka ng mga pagkain, ng mga kalabaw, ang lalaki ng mga sako. So, nasa sayo. Kung ayaw mo mag-aral, ganyan gawin mo. Pumasok ka na sa pagkaganyan. Napakaganda ang mag-aral, uupo ka lang sa eskwelahan kaysa magtrabaho ka ng mga laborer, construction dyan. Ganyan lang talaga ang trabaho sa Pakistan eh. Gagawa sa kalsada, yan, ganyan lang mga tao dito. Kung gusto mong matulad sa kanila, di mag-asawa ka ng maaga. Walang hahadlang sa kagustuhan mo. Para yan, ma-realize niya, yan ang sinasabi ko sa kanya. Ganun kahirap dito. Tapos yung harina, mantika, ang mahal. O, di ba? Pagtrabaho ka ng isang linggo nyo ding pagkain, wala kang maiipon, kulang pa kapag marami kang anak. Thank you.